Yo, to Basla. 16 bars. Di patas ang mundo. Ganun talaga. Pero ayos lang yun. Yeah. Che. Lahat ng tao ay merong kakayanang mamili, kaya wag mong piliing sa sangsulok manatili. Dapat ay meron kang laging positibong pananaw. Ang kinabukasan na minsan mo nang natanaw ay wag mong sukuan at pilitin mo yung marating. Ang buhay mo at ng iba ay wag mong ihambing. Di ito karera, kaya wag kang magmadali at wag kang matakot na baka magkamali. Mga pagsubok ay kasama sa iyong paglalakbay. Di naman habang buhay ay meron sa iyong gagabay, lalo na sa mga araw na ikay nagigipit. Ang iyong mga pangarap ay yakaping mahigpit. Maraming masakit na salita kang maririnig. Sa sarili mong hardin ikaw lang ang magdidilig. Ihilahin ka nila kaya hayaan mo sila. Di nila kayang nakawin kung ano ang meron ka. Yo, to Bastlo, 16 bars. Peace.